SK and welcome back to my channel. So in today's video, mag-unboxing tayo and ang unboxing natin would be this one. So this is the Anker Power Core 10,000. So if you want to see what's inside, then please keep on watching. After a very long time, ngayon lang kami ulit bumili ng power bank. It's been a while kasi since we're traveling, kailangan namin ng power charger or yung kailangan namin ng power bank. Since nga malay mo may mga unpredictable na mangyari, malobat kami sa daan. So kailangan namin ng power bank. So bumili kami ng power bank. And ito yung brand na kilala namin, na alam namin na reliable. So sa mga power banks, kailangan bibili kayo ng reliable brands kasi hindi mo alam, yung mga ibang power bank baka bigla na lang sumabog. So iiwasan natin yun. So bumili tayo ng authentic lang na mga gadgets. And itong power bank na to, binili namin sa Virgin Megastore sa Al Salam Mall. And dalawa yung binili namin. So tig-isa kami ni Carlo. And ang presyo niya is 135 and 45 reals. So medyo mahal siya. Pero hindi ito yung pinakamura. Meron doon mga ibang brand. Pero as I mentioned nga, yung brand, ito lang yung feeling namin na okay naman. So, ano ba yung mga nakalagay dito? Sabi nito, Power Core 10,000. So, ano siya? Ultra high capacity portable charger. So, 4 times extra battery. So, makaka-4 na charge. I don't know. It says here that it has LG battery cells, higher efficiency, and superior safety. So, safe daw ang pag-charge mo. And ito siya. Pag inopen mo siya, ayan yung laman niya. So, bubuksan natin yan mamaya. And andito yung mga specs nung power bank. So, nakalagay dito. Meron siyang 1 USB port and then 2.4 amperes ata yung 2.4A. Amperes yata yun. Yung output niya. And sabi dito, it works with iPhone, iPad, Android smartphones, tablets, and other USB charge devices. Meron siyang kasamang micro USB cable. It works with a lightning cable for iPhone and iPad. So, wala siyang kasamang lightning cable. So, ang kasama niya is yung micro USB. So, if your phone is Type-C, kailangan may separate ka din na cable. So, buksan na natin. Actually, nabuksan ko na siya eh. Pero, nung after ko na siyang mabuksan, na-excite na ako. Saka ako na-realize na kailangan siyang i-unbox. Ni-remind sa akin ni Carlo. So, open natin. So, meron siyang magnetic na ano. So, you'll see what's inside. Tapos, pag inopen mo siya, ang unang bubungad sa'yo, meron silang bag. So, meron siyang lagayan. So, since nga it's a travel charger, meron kang lagayan to put it in your bag para hindi siya magasgas. It's free. Tapos, ito na yung laman niya. So, tanggalin na natin. So, ito siya. So, ito yung ano niya, yung kapag input daw eh. Ano pa pag input? Dito mo i-charge o dito mo siya pag i-charge mo siya. Output, dito mo siya i-charge. So, ito, output. Ito yung output niya. So, USB. Dito mo ilalagay yung dulo ng cable mo kapag mag-charge ka. Hindi, ilalagay pag gusto mo charge yung phone mo. So ito yung kapag gusto mong i-charge yung phone mo, dito mo ilalagay yung charger mo. Yung cord. Kapag gusto mong i-charge yung USB, ito, dito mo siya ilalagay sa maliit. So, meron siyang power button. So, i-on mo siya and meron siyang factory charge. Meron siyang indicator. Meron siyang battery indicator. Meron siyang factory charge na 2 lights. So, parang 2 bars. So, yan. And then,
May kasama siyang cable. And I think this is a pretty decent one. Kasi bumili rin kami dati ng cable from Anker. So, ito yung kasama niya. So, yun lang yung laman. Plus, it comes with, I think this is an authorized reseller's warranty. So, meron siyang 24 months from the date of purchase. Meron siyang welcome guide. So, kung paano siya gamitin, how you charge it. And then, yung receipt niya, yun daw yung warranty mo. So, meron siyang warranty. So, if in the event na may mangyari sa kanya, pwede mo siyang dalhin dun sa store for repairs. So, yun lang yung ano niya, laman niya. Wala nang masyadong laman. And sabi dito, meron siyang Power IQ, intelligent high-speed charging for all of your devices. Meron siyang voltage boost. It overcomes cable resistance to further increase charging speed and multi-protect. So, it ensures complete safety for you and your devices. So, it's a very safe na device. So, and it's lightweight. Magaan siya. Unlike the other power banks na mabigat, hindi siya masyadong mabigat. So, maganda siya. Maganda yung design. And magaan. So, if you want to bring it, so lalagyan mo lang siya dyan along with your cable and you're good to go. So, yan. So, hindi ko na i-unbox yung black, pero if you wanna see the color, ito yung color black. So, magkaiba yung binili namin ni Carlo para hindi kami magkapalit. So, yun lang yung laman ng ating Anker na power bank. So, if you like videos like this, please hit the like button. Comment down below if bumili rin ba kayo ng Anker or if may Anker kayo and ano yung comments nyo dito or ano yung experience nyo or feedback nyo regarding this power bank. Please subscribe to my channel if you haven't already and I'll see you on my next video. Bye!